Annyeonghaseyo, kumusta na mo diya? Magkanakul kakaog manok. Lamay kas katanan. Nagpula akong babak kay napay sauce. Ikaw na pala ang may-ari ng tinapay na binili ko. Hello po mga kapamilya, live na po yung DJ Kokoy Martin. Dito muna tayo sa Facebook, dito sa ating DJ KOKYMRTIN para po sa ating Pera o Bayong Season 4. Lunes hanggang Biyernes, 8 p.m. Download, play, and win! Hi, Mami Annalyn! Wave ko kay Mami Annalyn. I miss you! Ayan, at syempre sa lahat po ng mga Davao City, lahat ng mga Kokoynatics natin, thank you so much for always supporting me sa ating pong Pera o Bayong. At kanina po ay nag-live ako sa Pera o Bayong para sa mga hints natin mga pamilya. Maraming salamat po sa inyo, sa mga nagbigay ng mga diamonds. And thank you din po syempre sa mga kapamilya natin nandito ngayon. Ito po ang ating bayong, ang white bayong, ang blue bayong, at ang red bayong. Kung saan mga pamilya, ay pwede nyo pong maiuwi ang ating jackpot prize na 5,000 pesos at tumataginting na up to 15,000 pesos para po kapamilya sa ating Pera o Bayong Season 4! Hello and thank you for watching sa aking Tita Venus. Happy listening sa inyo dyan, lalo na kay Alice, kay Mami Alice, naminaw po siya karon drag, nagtanaos tong live karon mga pamilya, no? Medyo mahina po ang atin pong connection kasi hindi po mamakita yung ating mga comments mga pamilya, pero hi po sa lahat mga OFWs, lalo na po sa mga nagsishare po ng mga videos ko po sa social media, sa mga nagsubscribe po sa akin sa YouTube channel, ang DJ Kokoy Martin mga kapamilya. DJ KOKOYMARTIN. DJ Kokoy Martin YouTube channel para po sa ating Kokoy Kolokoy Vlogs. Ayan po. Okay po. At syempre sa ating mga kapamilya worldwide. Sa lahat po ng mga OFW, thank you so much po sa yung walang sawang pagsuporta. Hindi po makita ang comments Hi po. Ayan. Ayan. Nag-comment po ako pero hindi lumalabas yung mga comments. Ayan, thank you po sa mga quiz natin dyan sa Davao City. Ayan, na-miss ko na po kayo at miss ko na po sana nga makapag-onboard ako lagi dyan kapamilya, no? Pero thank you po dahil hindi po kayo bumitaw sa pakikinig sa MOR 101.1, my only radio. Hi Ate Maribel, Baltolori Haganas, Puentes. Kumusta naman kate? I missed you. Kita taponte pag makauli na ka. Okay? Yan. Thank you po sa lahat ng mga kapamilya po natin na nag-watch po dito sa ating Pera o Bayong. Tuwing 8 p.m. po ito mga kapamilya. At ito po ang ating mga bayong. Ayan po patunay na tayo po ay magpipera o bayong ngayon. Ayan po. 7:45 po ang live stream natin sa Kumu app. Please download nyo po ang KUMU app ng Kumu kapamilya. Pagkatapos, nako, baka isa na po kayo sa mga mag-uuwi ng up to 15,000 pesos. Hello! Waving sa aking mga pinsan dyan, lalo na kay Ricky Paiste Galibot. Ayan, kumusta na si Angeli dyan? Hi nga pala sa mga taga-Island Garden City of Samal, and I just want to say thank you din sa mga relatives ko dyan sa Canada. Hello kay Tito Kuya Alan Lumapas dyan sa Canada, at kay Mami Criselda. Thank you for watching me every night sa Pera o Bayong, all the way from Canada, and all of my relatives dyan ng mga OFWs. Kaya Zenet ng Kuwait, thank you so much. Maraming salamat po talaga kapamilya. Ayan, just want to greet sa mga nag-celebrate ng birthday today. Happy birthday, and more birthdays to come po sa inyo. Dahil po kapamilya, hindi po kailangan ng material na bagay. No need ng mga mabubonggang handaan. Importante buhi. Ang importante buhi. Ang importante po talaga kapamilya, malakas ang katawan at walang sakit. Pagpasalamat natin sa Diyos dahil we have another opportunity to live. Ayan po, yung kasama ang ating pamilya. Yan po pinaka the best gift that we will maatin pong matatanggap.
Ayan po. Pag nagbo-birthday po tayo, mag-thank you po tayo kay Lord dahil po ang pinaka-the best na gift na natanggap natin ay ang gift of life na hindi po talaga nabibili ng kahit gaano kalaking pera ang buhay ng tao. Hi, Mami Alice Nyala! Thank you so much at sa mga kapamilya po natin dyan na nanonood po sa ating live stream ngayon. Hello po sa mga taga Cotabato. Ayan po sa mga kapamilya po natin na nandyan sa Arakan, at sa mga Ilonggo kag Ilongga nga gapamangkot sa aton gat gasiling sakon nga always gapamati sa naton nga MOR nga radyo kag mga gawat sa aton sa Kumo. Thank you gali sa inyo, damo-damo nga salamat sa mga Ilonggo kag Ilongga. Thank you gali. Mugid. Panyapo na mo da, kapanyapon mo. Baliktad yun ang panyapon sa ano kay pang karang paniudto na sila ha. Sa gani ha. Basta baliktad na ila kapamilya. Ang panyapon nila merienda. Tama ba? Tama ba ako, Kois? Ang panyapon sa Ilonggo merienda? Oh, yan. And thank you watching right now si hello Nok Nok. Please download na Nok Nok sa Kumu app, KUMU app para mapanood mo ako mamaya 7:45 live na live ako sa Kumu app. Malakas ang internet. Salin mo ni Parikoy siya para kadaog mo. Na Messi Navarro, Hinelsa. Apil mo niya ako ang live niya kapamilya kay 7:45 sa Kumu app. Adto mo sa Kumu app guys. Tapos please watch para kuan guys magdulatan niyo sa pera o ba yung mga pera ba yung sa likod guys. So, green screen kayo ni guys. Di ba? Okay kayo. Okay kayo. Lamig kayo. Kumusta naman kayo mga kandeng? Okay na mo? Okay na mo? Okay na mo? Okay kayo. Ayan po. Kakantahan kayo ng favorite na kanta ko kapamilya. Umiiyak ka na naman. Langiya talaga, wala ka pang ibang alam. Mumugtong mga mata. Kailan kaya ikaw magsasawa sa problema na iyong pinapasan? Hatid sa'yo ng boyfriend mong hindi mo maintindihan. Sa libo-libong pagkakataon na tayo'y magkasama, iilang ulit palang kitang nakitang masaya. Naiinis akong isipin na ginaganian kanya. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Diba? Favorite ko yan. Mag-start na tayo? Sige. Okay. Pwede, ano muna natin? Yung 7:45 na? 7:35. I-run through ko muna yung questions. Sige. Okay. Bye kapamilya. Babasa muna ako ng questions. Kumuha po, download, play and win. Kung mamaya hanapin nyo po ang pera o ba yung icon. At makakita nyo po ako doon. Maraming salamat. Paalam. Hanggang sa muling pagkikita.